May gala na naman ang mga akla. Ito na. Ito na yung pinaka-magara na. Hi. Magala mo na pa mga akla. Somewhere in the city. Aray ko. Itong mga amplify ito nga itong mga soundbox na ko. KDA. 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 Ay, yawa. Mo ni. So yan, nandito namin sa mga. Wala pa service mo pala. Eto na si Jigjan! Jason! Ayan na si Jan, ang pinakayaya girl na. Jason! Hala, nakaisang dito siya. Hala, oh. Hala. Grabe. Ayan guys, zero na naman ang it girls. Wala na naman kaming lalaki. Akala ko pa naman nakarami na kayo. Britney na kayo, labot Britney kay white ka. Ako ang mga Reyna. Hala, tuwara. Uy. Ano yun? Siyempre kayo para makaanak si Britney. Parang umuumbok na siya. Initiative. Dito mo, oh. Uy, pa ba? Britney kinagay na karoon. Ayan po ang aking bag from Ukay-Ukay sa Divisoria. Mayroon pa po siyang tali. I bought this 100 pesos guys, pero 350 talaga to or 400. 100 lang bigay. Pinabigay ko to kay Carla. So para sa school niya ba? Yeah. Baby! Ano yung mga babae sa mga lalaki? Ay, mo gol. Hi! Lapit lang. Dito sa green. Hi baby! Maggie. Ay, dala yan. Ay, na, brakinig. Sino na yan? Ay, sino na yan? Ano ka Green Hills? Dari na makata. Hi! Pagtaran. Busa to dam. Hi! Papasok na kami. Golden Highway. Bakit nga ba kami nandito? Wala! Anong meron? Guys, kay Golden Haven. Ah, okay. Sa iba pala to. Doon sa nadaanan natin kanina. Ah, ito na. yung Golden Haven Crematorium ng mga pets. Ang tari, di ba? Ang pangotin sa Golden Hills siya. Sabi mga police. Ito, sir. Hi, sir. Asa dapat ang office sa Golden Haven, sir? Ay lang office chief. Ay, may dito namin sa may sales booth. Ay, Booth. siguro. Ito sa dito sa naman. Thank you po. Hi po. Hello. Ma'am Carmen! Hello! Ang lawak naman ito. Nandito na tayo. Ito yung ipopromote ni Brenda. Ang Golden Haven. So, dito kami ngayon sa Golden Haven dahil bibisitahin ko yung mga pag-ibig kong pumanaw at nilibing dito, charot lang. Nakita tuloy lang aming Lamborghini. Hi! Hello! Meet na ginaka kong idol. Hello! Mag-inquire kami din kaya mo gilubong si Britney. Hi, Ma'am Carmen! So, akala ko mag-picnic kami dito. Maglibing pala. Hello, so sa atong buhaton, ma'am? Hi, si Reyna. Ikaw yung kausap mo Yes, kanina. hi, Miss Brenda. Ma'am Cherry, Cluster Head, si Ma'am Emmy, our division head. Hello po. Ma'am Carmen, thank you. Hello.
Actually, it's my 16th time. Oy, pero may nalaag rin eh. Engineer! Bobit! Bobit! Engineer! Hala. Mga engineer, may delikado kasi kilubong tadi kalit pa. Hi, boss! Kanano buy one take one? Buy one get one. So sa itong buhaton ani, sa may kanang inyong kuanan ni pag video-video na lago ano na i-voice over na lang kana nako no kay para yato yung tapang details na bitaw ang memory ang ganda germature ba offer na mga ganito ka or nako questionin dire. Magpapipis ako bimurog na high blood ko sa inyong lugar. Tubig na naman! Sada kayong lugar ka marag hindi siya kuan. More siya tourist spot, hindi siya Kanang ato ang Pinoy Jesus Christ. Replika na siya dito sa Brazil. hindi ay. Kaya di ba sa Brazil na inana? Na Cristo do Redentor? Muna na ito yawa. Naman na bigyan niya dana dito. Oo, na dito ang ano po, mga voluntaryo. Morning, ninyo naman na. Ang dito, kami po, kanang nadiri ang listahan sa ngalan sa nalulot kong sintomas. Dili kita na, pero official sa city, 706 kabuo. Hindi na pa na siya dana. Murag-murag na portal lugar. O names na, wala na yan. No? Ay, kao na lang ako sa pinang, pero ako sa picture. Clean. Guys, usagay dito. Hindi na na package later. Ready? 1, 2. Carmen, napil din eh. Ikaw na mga hong Happy birthday! Ano yung mga iti-teacher ko, pero bago kami pumunta doon, dito muna ako maglalandi-landi. Asawa ka, sir? Wala ka asawa? Wala ka jowa? Sir! Prepare si license! Sir, sementeryo ka ba? Lugngit ko, be! Oy. Masaya mas ganani mo, sir. Lugnan ko nimo, ilubong ka. Ano din, sir? Sir, kalote ko, be. May gwapo ba siya, no? Hindi kami bagay kasi gwapo siya, hindi ako nagagandaan niya sa Pareha mo, akin. na dimple. Kaya nga, Meant to be. may dimple ka. Let's ball in. Anong pangalan mo, sir? Jerome. Ilang taon ka na? 23. Oh my God! I'm 24. 1 year na. Hoy, 36 ka. Bakit wala kang jowa? Ano, ilang buwan na? Ilang taon? Focus lang. Focus lang sa self. Sige kang lolo, lugar. Kaya focus ka sa self. Ay, saan ba? Ilang taon ka na walang jowa? Sa may family estate naman. 3 years na siya walang jowa. Oh. Dami ko ka nang, halimbawa, ingani ka nang ikaw rang solo mo. Ha? So sila Ay, ng balay. Sila ga-develop ani. Kani. Kamu ang ga-develop, ane? Oh, mo na siya. Buti ba ito na-develop? Sana tayo ma-develop din. Ay! Yawa! Laki kayo siya bangas, oh. Uy, isa pa. Pero dili ka nagbayot, okay ra? Ay, napaisip siya. Or lalaki gusto mo? Depende sa bayo. Ano depende? Depende sa offer? Budget. Okay, bibigyan kita ka ng pera o kabao. Nasa memorial kasi kami, guys. Let me be siya, no? Ang $1 million question. Ducks or jutes? Hala. Inom siya. Ano ka madam? Putin mo, show mo. Parang kinilig si madam. Mas madam mo. Madam Diri agad. Yawa! You feel like heaven? Ang sarap dito. Oh, it feels like heaven talaga. And then, oh, ganda oh. Parang hindi ka pumunta dito para mag-nilay-nilay o mag-sad. Parang pumunta ka dito na mag-picnic with family. Kahit na mayapa na sila, parang masaya pa rin yung dating. Yung ambience niya. Lalo na pag meron kang jowa na kasama. Puro babae dito. Unsa mo oras magsayaw? Naka-uniform ang good mo. Picture din. Nasa na Zumba karon, guys. Agahapon. Lagi di ay. Amin na phone. Group picture Pero namin. paano lang yung event dito pag undas lang or Pag kuan lang kalag-kalag, memories week. ang ganda dito ng ano. Hangin din no? Oo, para saka ang lawak-lawak niya in partnership man siya, no.
Oh, kuan ni siya kanang naka-JV pero ang owner ani si Manny Villar. Oh, diba? Ang ganda yung ganyan. Camellia. Camellia lagi. Kaya pala ang ganda-ganda ng mga dili. Ano yung picture na tatala mo? Ito mga dili kay guwapa sa likod lang. Dito sa kabilang side yung iba po. Sir, ano yung phone? Mga walang Cellphone. pinihayaan ng height. Ubos. Si Picture lang siya. Jigjag ka pala ang ating official photographer. Ayun lang. Asa si Jigjag? Ako lang sila ko na Jigjag ha. Siya? Ah, siya rin wala mention. Jigjag. Ah, okay. Sa una kayo. 1, 2, 3, smile. Sapa. Sapa. Thank you, thank you. Panimulog ka no. Okay na. Mga babae din parang gusto mo lim na lubngan. Wala sa ko dito may kalibangon manggod ko. Awan ba lang ma'am? Payungi sa si Ha? Bobby. Ha? Thank you for coming to our wedding ceremony. Panibilo pa ko ba? Okay ra? Ha? Set. Pero dito na rin kayo titira. Okay lang, kami taga-bantay. Saan ni siya? Family estate. Ah, apil ito ito. Ay, grabe, ang ganda ng mga ano nila. No? Brett! Soleo. Brett! Ganito pala yung itsura pag bumili kayo dito ng family, saan yan? Family estate na, ano ganito? Na area na kung saan pwede nyo gawing bahay or something like this. Ito yung isa sa mga design na nabili ko para sa amin. Charot lang. Ito no, ganda-ganda. Bawal lang siya pasukin kasi owned by, siyempre, the owner ni siya. So kung gusto mo pumasok dyan, kailangan maanak ka muna dyan. Lipat tayo din sa kape. Hi! Sa mga family dito! Hello! Ayan yung banding nila magpamilya. Punta muna kami dun sa kabila kasi may iba-ibang mga design kasi. Galingon ko dito. Bakit dyan kayo sumasikip kasi? Ikaw kasi parang kang tanga. Puntahan natin ibang lugar guys. Ayan. Yung mga price dito. Ano to? Ito dito yung mga design no. Ako nakaw-camera mo. Sa square meters ilang ko. Pero marag nakita na ako kay murag parehas sila tanan kadako. Ingani ra gid ang pwede na i-offer or kanang pwede pa sila mag-extend pag mas Pwede pa sila dakuan. mag-extend. Depende sa kadami ng family. Pero di ba narinig sila na marag 12 per ano 12 Nai-open nga family estate. I mean 12 blocks sa silod. Pwede ka siya ang 12 blocks gar. Dagan, maski pila kung makasya pa. Oo. Kay magkribat. Depende sa design kung na-CR, ano magamiyan. Pero kani mo standard nila nga ngani kadag to maintain no. So, ito yung mga design guys. Marang kuha na gini sila ni Bobby. Ayan, ito yung mga design ng mga jigjag. Pagkita. Andito kami ngayon sa sa Haven's Garden. May nagmumulto na po kaagad. Golden Haven. Oh. Nagmumulto na po kaagad. Hi Brenda. Tingnan mo may rooftop sila. Sa inyo ni, sa inyo ni. Ang ganda. Akong anak. Anak ni mo. Ang ganda dito. Big deal. Apelido niya pa. Awa sa tiyak 10-10 kas kami. Ayaw ka raw niya mainitan. Ikaw masipsip kung kayo ka. Wala ka niya kanang nilubnga na lagi ta. Wagon pala tawanan zero. Dito pala si Baby Angel nila. Baby Kael. Mga pangalan niya po? Kael. Kael po ang pangalan. Baby boy. Ay, lalaki to? Yes. Oh, cute. Wapo niya. Ano ka sulod? Dayon. Okay ra? Sige Okay, na. sumunod to. Papasok tayo guys para makita ninyo. Hay! Uy, may magtutour sa'yo. Okay. Okay. Hey guys. Dito ka baka ikaw ilubong po dyan. Ayan po, siya po talaga tagabantay dito. Ano yung stripe sa stripe? Nila, rooftop to ma'am? Deck, kanina. Ay, may rooftop pala sa loob. Parang playground. Oh, kasi bata Ang nga. ganda, oh. Ay, baby. Ang kanilang angels dahil. Wapo niya, no? Sayang mo kayo. Anyway, yung mga At design nila naka-aircon guys, siya. pwede nga, no? Naka-aircon pag siya split type, oh, di ba? Ang ganda, tapos may second. May CR yata ni sa likod. Saan mo man? Naa siya'y tattoo dahi. Ano? What's this? Una siya tattoo. Fallen Angel. Oh, I'm the fallen devil. Sa ari, kamatan! Balik lang ni Dam.
Paakit na. Balik kami damhan. Grabe naman itong cementerio tour ni Brenda. Kapoy ulit. Ano ito for mass ni dire? Yan, ito na kaya. Ganito yung sa Brazil. Sa Rio Grande. Jesus the Redeemer. Redeemer? Jesus the Redeemer. Gadget lang. Dan tingnan ang Redeemer. Jesus the Redeemer. Jesus the Redeemer na originally merong ganito sa Brazil. At ngayon dito sila the one and only Kapoy Kayog Saka. Dinhilang yan siya sa Golden Haven kung saan it feels like heaven talaga oh. Tapos may event sila dito mamaya with the kids. Ang dami nito. Akala ko may kakasal. Alam mo parang ito pa lang yung nag-iisang memorial na pag napuntahan mo talagang akala mo talaga park talaga na hindi mo mapipil, hindi ka matatakot dahil na maganda ng ambience. Tas overview, oh my god, ang ganda.